Hello mga Ja! Look at my princess naman. Oh, kaganda naman ng princess ko. Ayan, oh. Zebra-zebra ang peg namin today. Nasa work si Daddy Teban. Tapos si Zoe walang school. So kami lang dalawa ngayon sa bahay. Si Mama Marina din may work. So kami lang talagang dalawa ni Zoe dito sa bahay. Mamayang konti darating si Daddy Teban. Baka mag-city ba kami? Agawa muna ako ng merienda namin. Zoe, will you banana or apple? Zoe, anong gusto mo? Banana o apple? Banana. Banana? Are you sure? Are you sure? Ganda naman ng princess ko na yan. Drink ka, milk. What will you drink ka? What do you wanna drink? Zoe, what do you wanna drink? Milk, water. Water. Okay, komteran. Bumaba muna ako. Kuha ko ng merienda namin na prutas. Birthday din pala ni Mama B today. Mama B, happy birthday! Super duper love ako. Tawagin natin siya mamaya para makita natin kung paano ang celebration ng birthday niya. Hindi ko lang alam kung nag-celebrate ba siya ng birthday niya today. Pero today ang birthday niya. Si Mama B ay... si mama ko ay 52 na today. 52 pa lang siya. Tapos si tatang ko ay 70 na. Ayan. Medyo malayo ang gap nila. Kuha muna ako ng merienda namin ni Zoe. Ayan, nag-cut lang ako ng mga prutas. Ayan, si Zoe sabi niya gusto daw niya ng banana. Ako, nag-cut lang ako ng apple, tsaka ng mangga. Tapos nilagyan ko lang din ng yung nabili ko last time na mga grapes. Ayan. So, lagay ko lang sila dyan. Ang merienda ko yan. Si Zoe, banana lang. Tapos, lagyan ko yan ng, ayan, lagyan ko siya ng whipped cream para matamis ng konti lang. Konti lang. Hindi naman ganun kadami. Kasi, hindi rin naman maganda yung sobrang konti lang. Konti lang pero napuno. Ayan, tas haluin ko lang siya. Ayan, para na siyang anong tawag dito? Fruit salad. Ayan, oh. 'Di ba? Super yummy ng itsura. Gusto ko ng medyo matamis kasi. Gusto ko sana ng mangga tsaka bagoong. Kaya lang sumobra naman ako sa bagoong, bawal naman yun din. O, ito na lang kasi gusto ko ng medyo matamis, na medyo maasim, ganyan ba. Ayan na, oh. Ayan na ang aking fruit salad. Ganun lang siya kasimple. Ayan. Tikman ko muna ang aking merienda. Grabe, ang ganda ng kulay, oh. Masarap. Ang asim ng apple. Nakakalit ng banana si Zoe ba? Zoe! Ito na ang kanyang banana. Oh! We will call Mama, be, okay? Okay, Zoe? Okay. Look that. Happy birthday to you! Ate, bigay birthday! Happy birthday to you! Hello! Happy birthday, Oma, be! Isip mo. Oma, be! Ayan yung kapatid kong bunso. Hello, Tita Pei! Oma! Hey, hello si Tita? Hello. Kamusta yung birthday mo, Ma? Mapagal po. Mapagal ka? Yung pambisita. Karakal mo ata bisita. Yung double cards. Nang handa mo. Ay, pansit. Oh. Ang seafoods. Ni megluto. Barbecue soup. Ni megluto. Joy. Nang pangusapon talapia. Pompato. Ewa. Yaman naman pala yung handa mo. Ikaw, Mio.
Tsaka alam mo yung Samji. Ah, gusto mo to? Climate siya? Probera? Ay, naburi. Ay Samji. Exam J kayo. Karakal mga tabisita. Yung kampe. Oo, dito. Si tatang mo, chula keng gulot. Mm. Si chula kilog. Si papang podo, yung podi Carlo, kaya nilang ngarap. Oo. Kami ngarap. Eh, mamuran. Ali naman. O, si map na marugoy. Uran-uran. Masanting. Eh, kain eh. Eh, mabasa yung birthday. Hindi yung handa mo. Tayo mo papakit ka ako. Nagisa na. Sabi ng Diyos, sinatlalaki ko. Ah, wa po. Tayo ako paikit. Kaya paikiting message na. Wa. Kaya paikiting message na. Ano masabi mo kay mama? Be, birthday ni mama. Be. Ang ganda naman ng hairband mo. Kapag kanta na ka, happy birthday to you ka, no? Thank you. Happy birthday, Mama Be. I love you. I love you, Mama Be. Happy birthday, Mama Be. Sabi mo daw. Kukutang na nino ka na may ka-birthday. Sabi ko, taraw santi Mama Be. Ako kasi birthday na. Pagkanta na ka, ano? Happy birthday na Laing klase. Laing klase. Wow. O kasaya naman, at least masaya yung birthday mo. Kagulo na kami. Eh kung makasingit yung video kayo. Buri na yan. Asa ng lobo, Mama Be? Walang lobo? Wala naman. Wala naman, no? Pag-isag luluyag yung video, no, be? O sige, putalan mo na laparin bisita mo. Sanda ka ulit kay Batne. O sige, bye-bye, Oma Be! Bye! Happy birthday ulit! We love you! Flying kiss mo na si Oma Be. Flying kiss. Nga. Isa pa. Maraming flying kiss. Isa pa. Mwah. Kutso. Bye-bye! Bye. Enjoy ka mag birthday mo. Bye-bye! Salamat. Nasa harapan siya, oh. Gustong-gusto niya yan. Gusto mo dyan? Yeah? Sundo na kami ni Daddy Teban. Ay, nasundo. Anong nasundo? Di man kami nagpasundo. Pinagsasabi ni itong babae. Dumating na si Daddy Teban. Na kami saglit ng city. Oh, saan ka daw punta? Saan daw punta ang Zoe? Oo. Sa pa? Oh, nasa si Zoe. Alis ikaw? Alis ikaw? It's wrong. Iya. I love you. Iya. Alis muna kami mga Jo. Ang ganda pa man din ng weather. Oh, maaliwalas ang weather talaga today. Sarap maglaba. Gustong-gusto niya sa harapan. Pasayaw-sayaw pa, oh. Pasayaw-sayaw pa. Alalala talaga naman. Oh, sige. Sabi niya kasi ang daddy niya, oh. Ilang dalawa dyan sa harapan. Nandito na kami sa city. Yan ang aking mga ka-date for today. Oh, there's the train, Zoe. Do you remember the train there? Okay, Mr. de Fauconback here, yeah? Okay, let's go. Mag-ama ko. Hi, Zoe! Yan ang aming pa-outfit for today. Oh, diba? Twinning-twinning kami today. Let's go! Ang cute na mga to, mga Jo. Mga hikaw pang bata ba? Ang cute. May cherry, may strawberry. Ang cute lahat, oh. Ang bilis nyo. Ako nag-elevator pa. Ba't ang bilis nyo? Hala ka. Mag-birthday nga si David, Dad. Ganyan ang theme niya, Spider-Man. Hanapan ko pa si Zoe ng ano niya. Hindi ka man pwede niyan, anak. Hala ka.
Ngayon naman, may nakita na naman siyang Elsa. Nasaan yung mga shoes nila? Dito, anak. Tingin tayo ng shoes mo. Diyos ko. Ang anak ko. Hyper na. Ay, ang cute na. Zoe, kijk. Kijk deze. Kijk. It's so cute. This one is so cute. Zoe. Toch? Babalik na yan. Very good naman pala ang dalaga ko. Dami din nilang headband pambata, oh. Ang cute, daddy. Hala ka, umakyat na, daddy. Ayun, oh. Sige ka, gusto mo yan? Panglalaki man yan? Tingin ako ng shoes ba niya? Ayan na. Iyak na. Na paano ikaw? Come here. Daddy, come here. Daddy, come here. Oh, na paano yan? Na paano ikaw? Oh. Ay, dad, dumugo. Dumugo siya. Ay, dad. Nakagat niya yung ano niya. Patingin nga, patingin. Nakagat niya siguro. Nakagat. Asan na yung papel? Yung ano? Yung panyo. Hala ka, dak. Ayay. Oh, you be careful next time, okay? Oh, be careful. Oh, dar blijven met daddy. Mag ik kijken? Ah? Oh, ang nakagat nga niya. Oh, be careful, darling, okay? It's okay. Kan gebeuren. Oh, wag naman yan. Oh, wag na tatakbo-takbo, ha? Wag na tatakbo-takbo. O, dito na lang kay daddy. Hold hands. Hold hands with daddy now. Waterproof kaya ito? Ang laki naman, oh. Parang bangka. Maganda sana itong mga to, oh, kasi may ano sa loob. Medyo warm siya sa loob. Ayan, mga ganito na lang. Ayan. Kaya lang, ayoko nang may tali-tali kasi hassle yan. Hassle lang may tali-taling ganito. Pero, mukha man siyang matibay. 27. At saka warm siya sa loob, oh. May furring siya sa loob. Tingin pa tayo sa kabila, dad. Tingin pa kami sa kabila. Baka meron yung walang ano ba, walang ganito. Tali. Si Zoe, sa age niya ngayon ba, yung takbo-takbo siya, tsaka ano, mabilis itong matanggal yung tali. Baka madapa siya. Ang cute nito, oh. Kamukha ng mga ipit sa atin, oh. Yung mga batang 90s, gusto yung mga ganitong ano. Mga ganitong ipit. Magkano siya? Yeah? Ano pinagsusuot mo? Alles oh. Okay. Ano pinagsusuot? Wag yan. Oh. Magkano ito? 2, 4, 6, 8, 10 piraso. 10 piraso. Diyos ko, 10 piraso. 4 euros. Ang mahal naman. Pero ang cute. Ang cute niya. Dami pa nilang ipit, oh. O, tara na. Mag-ama. Let's go to the other store. Look! Princess! Yan, mga princess, ano. Costumes. Mga costumes yung mga nandito. Ha? Sinod doon yan. Alin? Witch daw. Gusto mo yung witch? Halloween party, no? Wala pa kasing update yung Halloween party ng mga bata. Nag-uumpisa ng naglalagas ang mga ano, oh. Ang mga puno. Malapit na talaga ang ano ba? Ang autumn. Iniwan ako na mag-amay. Ang ganda, oh. Yung naghalo ba yung ano, yung green, tsaka yellow. Ang ganda. Dito pala madami, oh. Oh, 'di ba? May nakita ko ayun, oh, yung black na 'yon. Pakuha ko mamaya. Pa-try natin kay Zoe. Meron din ganito, medyo ano naman ito, medyo mahaba. Pa-try nga natin din to kay Zoe. Yeah, it's a mermaid. Oh, di ba ang cute? Kaya lang, ang laki. Wala na daw silang size 27. Ay, 26. 27 man ito, pero masuot pa niya siguro. Hanggang ano? Hanggang next year. Size of Zoe. Nay. Oh. Tingnan nga natin kung hindi maalis.
Tingin. Di malaki sa kanya. Dapat din kayo. Wow, so pretty naman my baby. Lopan ka nga, lopan. Tingnan mo nga dun sa salamin. Di ba mukhang malaki dahil? Come here. Di naman mukhang malaki, no? Shock ko lang. O, try natin yung isa pa. Let's try the other one. Okay. Ito dad, tingnan mo. Medyo ano ba siya, mataas. Kesa dito. Mataas. Kaya lang ito 26. Mar what? Puro ka Mar? Mar. This is 26. Bakit kaya kan? Oh, Beja? Mas mataas. Pero may ano siya sa loob ba? Malambot sa loob. Ay, cute din ito. Mas maganda ito ba? Wala nang tali-tali. Ang cute din nito daw. Hindi pa mahirap ipasuot. Maganda kay Zoe. Ano mas bagay niya? Yung isa salamin. Dito muna sa mirror. Para mas gusto ko yung mababa. Ito na lang kunin natin. May bago na siyang friend, oh. Tara na anak. Ano kayang pinoprotesta nila? Ano siya dad rainbow. So ano siya? Pride month ba this month? Hindi ako sure. Grabe, amoy marijuana. May marijuana doon sa labas ba? Baho. Bili muna tayo ng cake ba? No, oh, cute. Sarap ng cake nila. Nakabili na kami ng shoes ni Zoe. Tapos pamayang gabi, kami dun sa isang parang ano dito, parang light show. Hindi man light show. Basta, pakita ko na lang sa inyo mamaya. Sa isang ano siya gaganapin, sa isang museum. Ayan, tignan natin mamaya kung ano ang pa-event doon. Ayun, naalala ko na ang title niya. Ano pala siya? Sound and Light Festival. Ayan, ganyan ang pupuntahan natin mamaya. What's up? Wow! Yeah, moy. Ayun na, naghihintay pa kami dito sa labas, sa parking. Kasi mamaya pang 7:30, may 15 minutes pa. No, hala ka, sige pindot. Gustong gusto niya yan siya dyan. Silang dalawang mag-ama. Akay, ay, wag na pipindot. Ayan yung pupuntahan namin. Maria Louie was here. Ayan, ayan ang pinaka-importante, oh. Karate, libre yan siya. Yeah, back to even. Ayan siya, parang ganyan, oh. Parang projector siya ng lights and sound. Na ganyan, parang ganyan. Light and sound spectacle. Ayan, puntahan natin yan. Excited yan? Yeah. Tara, let's go! Ayan ang pupuntahan naming museum, oh. Ceramic Museum! Yay! Let's go! Hindi pa siya open. Maghintay pa kami ng mga ilang minuto. Ayan. Dito sa tabi niya, oh. Punta muna kami dito sa tabi niya kay naghahanap ako ng toilet. Baka nahihiya ako. Tara dun, dad. Dun sa restaurant, ayun, no. Dito kami, mga Jo. Ayan, sa Old Hove. Nandito na kami, mga Jo. Ayan, oh. Yeah, Eva wakte for the lift. Maghintay pa ng mga ilang minutes ito bago mag-start. Ipa-flash nila dyan sa screen, parang ganon. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo yung buong area. Ayan siya, oh. Ayan yung entrance ng museum. Tapos, mamaya, ipoproject nila dyan yung lights. Ipoproject nila dyan. Oh. Mommy, ko the house. Oh. Mommy, Waro? house home. Okay. Kasabihin pa niya sa vlog ko. Mommy, ko the house. Bakit? Ko the house. Bakit?
Wij moeten eerst kijken. Maar Anong maar? even wachten voor de lief. Ja, maghintay muna sa lights. Even wachten. Yeah, maghintay nga. Di ba sinabi ko sa'yo kanina? Medyo blurred ang ano natin ba kasi ano na gabi. O siya? Yes. Gabi na kasi dito ba? Ayan si Daddy. Nilamig ka, Dad? Nakikita niyo ba yon mga Jo? Ayan o. Ayan yung waiting minutes ba? 11 minutes na lang para mag-start yung show. Bongga. Oh, si Zoe lang ang pinakabata dito. Tingnan mo yung mga nanonood oh. Mga ano halos, mga thunders na. Mag-i-start na mga Jo. Wow, vamos Zoe. Ganyan siya mga Jo. Enjoy the show. Maria Louise van Hessen-Kassel komt in 1710 naar Leeuwarden, arrives in Leeuwarden in 1710. 1710 ziet Maria Louise van Hessen-Kassel as the young bride of the Frisian stadhuis. Als jonge bruid des Friesischen stadhuis. Als jonge bruid van de Friese stadhuis. Naar Leeuwarden. Nachdem unerwartet früh im Tod ihres Mannes. Als haar man, when her husband, Johan Willem Friso, dies unexpected sterft, übernimmt sie für 20 Jahre als Stellvertreterin das Regime. Neemt zij 20 jaar lang zijn plaats in als regent. She replaces him as a regent for 20 years, until her son is old enough to succeed. Tot haar zoon oud genoeg is om op 20 years als Priest das Amt anzutreten. Mit dem Auszug aus der Stadt in 1731 in 1731 the time has come for Maria Louise to leave the stadhuis. Maria Louise vertrekt uit het stadhouderlijk hof. Now, she can enjoy her favorite pastime. Maria Louise in tranquility kan nu in alle rust genieten van haar liefhebberij en leidenschaft in haar prinsessenhof. Mooi eh. Ayan ang Zoe oh. Enjoy na enjoy silang dalawang mag-ama.
Zoe. Zoe, hi. Nagde-date ang mag-ama, oh. Tapos na ang Sound and Light Spectacle. Ayan. Nandito kami muna. Inom muna ng warm. Nag-inom sila ng warm drink. Ayan. Dito kami malapit doon sa parang leaning tower dito. Ayun, no? Ay, nag-date yung mga yan. Uy. Ang sweet nila, oh. Sige. Nag-share sila sa isang tsokolada, warm tsokolada milk. Maganda din itong restaurant nila, oh. Malapit sa ano ba? Ang ganda dito naman, oh. Date yan sila. Sila naman daw mag-date kasi last time kaming dalawa ng daddy niya ang nag-date ba? Kaya sila naman daw ang mag-date. Ayan ang restaurant. The Chiviton. Kayo lang. Oh, ang sweet naman na. Oh. Sweet naman ng dalawa, oh. Baba. Is up. Oh, paka-sweet naman, eh. Sige. Das ist bitte. Salamat po. Salamat po. Please subscribe. To channel. Please subscribe to our channel. To. Bye. Bye-bye muna sila. Bye. Bye. Mwah. Looking here. Mwah. Food, so bye. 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 Bye.